Radyo Pangasinan WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maabig niya kabosan at si kayo namin kapaborito. Ang gunatan na Webes, Mayo 15, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, lalaki natagpo ang duguan at walang malay sa kalsada. Radyo Pangasinan Balita. Pedestrian nabundol naman ng motorsiklo sa National Highway. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, 20 pesos per kilo na bigas. Larga na! Radyo Pangasinan Balita. K-12 graduates, pwede na umanong magtrabaho sa gobyerno. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, US President Trump nakakuha ng ilang bilyong dolyar na investment sa Qatar. Radyo Pangasinan Balita. Dating presidente ng Uruguay pumanaw na. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Magnolia hindi pinaporma ang Miracle Bolts sa nagpapatuloy na PBA. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, Pinay girl group na Bini nagpasalamat sa suporta. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, ating munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Webes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Sa ngayon, Intertropical Convergence Zone na nakakapit sa Mindanao, Eastern naman nakakapit sa malalim bahagi ng ating bansa. Yung Mindanao, Leyte, Southern Leyte, Eastern Samar at Palawan, makakaranas ng maulap na papawirin na may kalagkalat na pagulan at thunderstorm. Ito po'y dulot ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Yung Metro Manila na malalim bahagi ng ating bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may kalagkalat na rain showers o thunderstorm. Ito po'y dulot naman ng isipin. Walang binabantay na low pressure area o bagyo sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility at flooring gale warning kung kaya ligtas kumalaw ang malilit na sasakyang pandagat. Dito sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Walong minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, duguan at tila patay na nang matagpuang nakahandusay sa kalsada ang isang lalaki na may kahabaan ng McKinley Street, Barangay Nagkaisa, San Nicolas, Pangasinan. Ayon sa pulisya, banda alas 11:55 ng hating gabi nang makita ng dalawang lalaking magkaangkas sa motorsiklo ang biktima na agad na inireport. Ang biktima ay dinala pa sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival. Ang biktima ay may tama ng saksak sa kanang gilid ng dibdib. Kinilala ang biktima na si Andrew Acosta, 46 anyos. Sa nakuhang impormasyon sa investigador na si Police Chief Master Sergeant Leila Buena, isa sa tinitingnang anggulo sa krimen ay love triangle at meron na umanong person of interest. Radyo Pangasinan Balita.
Samantala, dead on arrival sa pagamutan ang isang pedestrian matapos na mabundol ng motorsiklo sa may National Road ng Barangay Tara, Bulinaw, Pangasinan. Ayon sa pulisya, kinilala ang biktima na si Jory Morrete, 46 anyos, residente ng nabanggit na lugar. Samantala, ang motor rider kinilalang si Clinton Carolino, 25 anyos, isang empleyado ng local government unit at residente ng Siapar, Barangay Siapar, Bayan ng Anda. Sa inisyal na investigasyon, pasado alas 6 ng gabi, habang tinatak ng motor rider ang lugar ng pa-east direction nang biglang tumawid umano ang biktima. Sa lakas ng impact, kapwa nagtamo ng injury ang driver at ang pedestrian sa iba't ibang parte ng kanilang katawan. Dinalang ito sa pagamutan, subalit hindi na umabot ng buhay ang biktima. Radyo Pangasinan Balita. Sampu minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Maaari na rin makabili ang publiko ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Metro Manila. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na hindi lang sa Visayas kundi sinimulan na rin pagkatapos ng eleksyon ng pagbebenta ng murang bigas sa Kadiwa Center sa Metro Manila. Alinsunod anya ito sa utos ni President Bongbong Marcos Jr. na palawigin ang programa. Mabibili anya ang 20 pesos kada kilo na bigas sa mga Kadiwa Center sa DA Central Office, Levittown at sa iba pang lugar. Magkakaroon na rin ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa 32 Kadiwa Center sa Bulacan, Cavite, Laguna, Mindoro at sa Rizal. Umaasa naman si Castro na sa pamamagitan ng 20 pesos kada kilo ng bigas ay mahahatak nito ang presyo sa mga palengke na hindi maapektuhan ang kabuhayan ng mga magsasaka. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, maaari nang makapasok ng trabaho ang mga graduates ng senior high school. Ito ay dahil binuksan ng administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr. ang mga entry-level position sa mga graduates ng K-12 program para mapalawak ang kanilang mga pagkakataon para makapagtrabaho sa pampublikong sektor. Ayon kay Presidential Communications Undersecretary at Palace Press Officer Attorney Claire Castro, naglabas ang Civil Service Commission ng Resolution number 2500229 na nag-aamyenda sa mga kwalipikasyong kailangan para sa mga unang antas ng posisyon sa gobyerno para isama ang mga nagtapos ng senior high school. Ang nasabing resolution na inilabas noong March 6, 2025 ay nagbigay daan sa pagkuha ng mga nagtapos ng grade 10 at grade 12 simula taong 2016, alinsunod sa mga binagong pamantayan sa edukasyon. Layon ng reformang ito ng CSC na magbukas ng mas maraming oportunidad para sa mga kabataang Pilipino na makapasok sa serbisyo publiko kasabay ng mga layunin ng K-12 program. Sa binagong alituntunin ng CSC, inamyendahan ang mga dating qualification requirements para sa mga posisyong clerical, custodial at iba pang sub-professional upang iayon ang mga pamantayan sa pagkuha ng empleyado sa mga naging resulta ng K-12 education system. Nilinaw naman ng CSC na hindi saklaw ng binagong pamantayan sa edukasyon ang mga posisyon na nangangailangan ng espesipikong degree sa kolehiyo o kay propesyon sakop ng board exam o batas. Dagdag pa ng CSC, kinakailangan pa rin matugunan ng aplikante ang iba pang kwalifikasyon para sa posisyon tulad ng kaukulang training, karanasan at civil service eligibility upang makonsidera para sa pag-appoint at nakasalalay pa rin ang pagpapasya ng appointing officer at regulasyon ng CSC. Radyo Pangasinan Balita. 14 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga, suportado ni Vice President Sara Duterte ang panukalang magbabawal ng pagkakaroon ng political dynasty sa Pilipinas. Ito ay sa kabila ng galing siya sa kilalang angkan na mga politiko sa bansa.
Sinagot din ni VP Sara ang tanong ng mga mamahayag kung ilan ba dapat ang miyembro ng bawat dynasty sa kanyang gagawing proposal. Aminado naman siya na sa ngayon ay hindi pa nila natatalakay sa kanilang pamilya ang kanyang paninindigan hinggil sa political dynasty dahil abala ang mga ito bunsod ng patuloy na pagkakaditine ng kanilang amang si dating President Rodrigo Duterte sa the Netherlands. Ito ang katatapos na halalan na dagdagan pa ang miyembro ng pamilya Duterte na nakaupo sa pamalaan. Radyo Pangasinan Balita. Tinanggap umano ni mamamayang liberal ML Party List nominee Laila De Lima ang alok ni Speaker Martin Romualdez na maging parte ng House Prosecution Panel sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Si De Lima ay uupo sa 20th Congress bilang kinatuwa ng ML Party List. Bukod kay De Lima, bukas din umano si Romualdez na mapasama sa prosecution panel si human rights lawyer attorney Chel Jokno ng Akbayan Party List nominee. Binigyang diin naman ni Romualdez na hindi dapat maging political o personal ang impeachment trial. Radyo Pangasinan Balita. Kahit hindi pa opisyal na tapos ang resulta ng 2025 midterm elections, welcome para kay President Bongbong Marcos Jr. ang mga legitimate oppositionist habang lalabanan naman niya ang obstructionist sa administrasyon. Ito ang tugon ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro sa tanong kung paanong maapektuhan ang legislative agenda ng Pangulo sa nagbabadyang pagkakapanalo ng 6 na kandidato ng administrasyon sa katatapos lang na senatorial elections. Sagot ni Castro, umaasa ang Pangulo na ang mga nanalo sa eleksyon ay magtatrabaho at tutugunan ang pangailangan ng publiko at welcome para sa administrasyon na ang presensya ng mga lehitimong oppositionist, subalit pipigilan ang mga obstructionist na iniisip lamang ang kanilang personal na kapakanan. Paliwanag pa nito, madaling makita o malaman kung sino ang lehitimong oposyonistang ipinaglaban ng bansa. Habang ang obstructionist naman ay walang gagawin kundi manira, walang nakikitang maganda sa ginagawa ng gobyerno at ang sariling interest lamang ang gustong palaguin. Sakaling gumawaan niya ng fake news o kaya kung anumang mga balita o statement ang obstructionist na maaring makasira sa gobyerno na walang basihan, kaagad niya itong tutugunan. Radyo Pangasinan Balita. Nilinaw ng Malacanang na walang balak si President Bongbong Marcos Jr. na itulak ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Senado. Ayon kay Malacanang Press Officer Attorney Claire Castro, wala pang anumang balita patungkol sa pag-pursue ng Pangulo sa impeachment at yan pa ang kanilang pinasisinungalingan. Dagdag pa niya, walang pahayag ang palasyo na kumpiyansa sa administrasyon na mapapatalsik si Duterte. Na-impeach si VP Sara ng Kamara noong February 5 dahil sa mga kasong betrayal of public trust, graft at iba pa. Nakatakdang ihain sa Senado ang Articles of Impeachment sa June 2 habang inaasang magsisimula ang paglilitis sa July 30. Samantala naghain naman si VP Sara ng petisyon sa Korte Suprema para harangin ang proseso. Anya, handa siyang harapin ang anumang resulta ng paglilitis. Radyo Pangasinan Balita. Ikinatuwa naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na malaman niyang ito ay nangwagi bilang alkalde ng lungsod ng Davao. Ayon sa bunsong kapatid nitong si Bong Duterte, binisita nito ang kapatid sa detention facility ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. At ipinarating ang magandang balita. Laking tuwa nito nang malaman, lalo na napakalaki ang kanyang kalamangan laban sa katunggali. Masaya din ito dahil nahalal ang anak nitong si Sebastian Bacasi Duterte bilang Vice Mayor ng Davao, habang ang panganay na anak nito na si Paolo kay Pulong Duterte ay muling nahalal bilang kongresista
habang maging ang dalawang apo ng dating Pangulo ay nagwagi din sa katatapos na halalan. Radyo Pangasinan Balita. 19 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Naging matagumpay ang ginawang pagbisita ni US President Donald Trump sa Doha, Qatar. Paglapag pa lamang ng kanyang Air Force One ay isang red carpet welcome ang bumungad sa kanya. Sinalubong siya ni Qatari Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kung saan nagkaroon sila ng bilateral meeting. Sa ginawang pulong ay inanunsyo ni Trump ang $96 billion na kasunduan kung saan bibili ang Qatar ng mga 210 Boeing jet na gawa ng US. Una rito, bumisita si Trump sa Saudi Arabia kung saan ilang bilyong dolyar na investment ang kanilang nakuha. Ipinagmalaki rin ni Trump na siya lamang ang Pangulo na nagdala ng ilang bilyon na mga investment sa US. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pumanaw na si dating Uruguayan President na si Jose Mojica sa edad na 89. Ang dating guerrilla ay namuno sa Uruguay mula 2010 hanggang 2015. Tinagurian siyang pinakamahirap na pangulo sa buong mundo dahil sa kanyang simpleng pamumuhay. Inanunsyo ni President Yamado Arce, ang kasalukuyang pangulo ng Uruguay, ang pagkamatay ni Mojica. Sinabi nito na labis silang nalulungkot sa nalamang balita. Hindi naman binanggit nito ang tunay na sanhi ng kanyang kamatayan. Subalit ilang taon na siyang dumaranas ng esophageal cancer. Sa pamumuno ni Mojica ay kanyang isinaligal ang recreational na paggamit ng marijuana. Noong kanyang kabataan ay naging member siya ng National Party, isa sa mga traditional political forces ng Uruguay, na kalaunan ay naging center-right opposition ng kanyang gobyerno. Taong 1960, nang isa siya sa mga tumulong para itaguyod ang Tumarapus o kay Tupamaros National Liberation Movement na isang leftist urban guerrilla group na nagmamasimuno ng mga pag-atake, pandurukot at patayan. Sa nasabing panahon ay 4 na beses siyang inaresto kung saan 6 na beses na rin itong nabaril na muntik niya nitong ikinamatay. 2 beses rin siyang nakatakas sa preso sa pamamagitan ng pagdaan sa tunnel kasama ang 105 na MLNT prisoners. Noong nagsagawa ng kudeta ang Uruguayan military sa taong 1973 ay kabilang siya sa group ng mga 9 na hostages na nagbanta sa papatayin na ang mga guerrillas kapag ipinagpatuloy ang pag-atake. Mahigit na 14 na taon itong nakulong mula 1970 hanggang mapalaya ito noong 1985 nang makabalik ang demokrasya ng Uruguay. Taong 2006 nang maging minister ito ng unang gobyerno Frente Amplio na isang leftist coalition ng bansa hanggang maging pangulo ito noong 2010 sa edad na 64. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, kinumpirma ng Japanese Foreign Ministry ang hakbang ng China na nagpapatayo ng bagong struktura sa may East China Sea na nasa Chinese side ng median line ng dalawang bansa. Pinaniniwalaang ang naturang struktura ay konektado sa resource development sa lugar. Kaugnay nito, nagpadala si Masaaki Kanai, Director General ng Ministry's Asian and Oceanian Affairs Bureau, ng isang written protest kay Chinese Embassy official Shi Yung. Dito inihayag ng Japanese official na unilateral development efforts bago pa man iwalay ang exclusive economic zones ng dalawang bansa ay lubhang nakakalungkot. Una na kasing nagkasundo ang Japan at China na magkasamang i-develop ang resources sa East China Sea, subalit natigil ang pag-uusap sa implementasyon ng naturang kasunduan. Subalit ipinagpatuloy pa rin ng China ang development efforts nito at sa kasalukuyan umaabot na sa 18 struktura ang kumpirmadong ipinatayo nito. Radyo Pangasinan Balita.
Alas 7:24 na po ang ating oras at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang sports. Hindi pinaporma ng Magnolia Hotshots ang Miracle Bolts sa score na 117-92 sa nagpapatuloy na PBA Season 49 Philippine Cup. Bumandera sa panalo ng Hotshots si Paul Lee na nagtala ng 27 points para makuha ang 6 na sunod na panalo ng kupunan. Nagdagdag naman ng 16 points, siyam na rebound si Ian Sangalang, habang mayroong tig 11 points sina Zab Lucero, James Lapot at Rome De La Rosa ng Hotshots. Mula sa simula ng laro ay hawak ng Magnolia ang kalamangan kung saan pagpasok ng last quarter ay doon tuluyang umarangkada ang kupunan. Nagkainitan pa sina Cliff Hodge ng Bolts at Zab Lucero ng Magnolia sa natitirang 2 minuto ng laro. Dahil dito ay tinawagan ng flagrant foul si Hodge at penalty 1 naman kay Lucero. Nasayang naman ang nagawang 20 points ni Chris Banchero at 14 points naman si Chris Newsom para sa Bolts. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, tinambakan ng NLEX ang Terra Firma sa score na 117-87 sa kanilang pag-arap sa PBA Philippine Cup. Bumida sa panalo ng NLEX si Brandon Ramirez na nagdala ng 17 points at 19 rebounds habang mayroong 15 points si Ruby Herndon. Dominado ng Road Warriors ang laro kung saan sa unang quarter pa lamang ay hawak na nila ang kalamangan. Mayroon ng 5 panalo at 1 talo ang NLEX habang ang Terra Firma ay mayroong 1 panalo at 6 na talo. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment. Pinasalamatan ng Pinay Girl Group na BINI ang mga fans nila sa buong mundo na sumusuporta sa Biniverse World Tour. Sa kanilang social media account ay nagbahagi sila ng video ng mga fans sa iba't ibang panig ng mundo. Makikita ang kasabikan ng mga fans na mapanood ang grupo. Nakatakdang magsagawa naman ng mga show ang grupo sa United Arab Emirates, United Kingdom, US at Canada. Magugunit ang nagsimula ang kanilang Biniverse concert sa Philippine Arena noong February. Ang grupo ay binubuo nina Aya, Colette, Maloy, Gwen, Stacy, Mika, Joanna at Shena kung saan pinasikat nila ang kantang Salamin, Pantropiko at maraming iba pa. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang entertainment, ipinagdiwang nina Diana Zuberi at Andy Smith ang kanilang ika-10 anibersaryo ng kasal sa pamamagitan ng isang renewal of vows ceremony. Sa Instagram post ng florist at ng event stylist na si Badang Reda, ibinahagi ang ilang larawan mula sa espesyal na okasyon na may caption na Mr. and Mrs. Smith, #renewal of vows, #10th year anniversary. Muli rin itong ibinahagi ni Diana sa kanyang sariling Instagram account. Nakasuot si Diana ng eleganting white mermaid style gown na may detalyadong beadwork, habang naka-bead suit naman si Andy na may puting at naka-bead suit naman si Andy. Nagpakasal ang dalawa noong 2015. Mayroon silang 2 anak na babae, sa Aliyah na isinilang noong 2016 at si Amira noong 2020. May isa ring anak na lalaki si Diana, si King, mula sa yumaong dating asawa na si Alex Lopez. Radyo Pangasinan Balita. Sumayin niyo mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, si Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang